sa, ano pangalan nito? Liwliwa. Liwliwa. Parang ang lalim. Liwliwa. Liwliwa Beach. Sa Zambales! Liwliwa Beach. Sobrang ganda din dito. Dito kami nag-lunch kasi hindi ako bumaba nung tumigil sila kung saan dapat kami magla-lunch. Kasi inaantok ako. And parang masyadong mainit para kay Zilan. Kaya dito na lang ako nag-lunch. Kami ni Dan, tsaka ng friend namin na si Daisy dito sa beach kung saan kami mag-stay ng until mamayang 6 PM. So, ito yung place. May surfboard. Parang masarap mag-surfing. Para namang may alon, no? Ayoko na, lumalalim na. Dito na. Bakit na yung babaw? Malamang sa inyo na nakapasa. Hi, vlog! Vlog! Hi ka sa vlog. Hi vlog. Shoutout sa mga... Shower white sa mga... Shawari-wari. Shawari-wari po.